Criminal case number 0912, kamunay bahala sa pito. Please dial asterisk 123 sign number kung wala mo kay banaw unsaon pag-register sa load. This case is jelly case of Oppo, Vivo, iPhone, tanang cellphone. So, yan na si Judge. All rice, crispy rice, fried rice, white rice, yellow rice, all-purpose rice. Today we are here in the front of you and me. Today is our meditation day. So order. The party is ready. Maestro, play the music. You know I'm gonna get. Your Honor, ako dahil si Attorney Bugalho. Ako dahil ang attorney sa nareklamo. We are ready, Your Honor. So order. How about you and me? Wala forever. So order. Huwag ito ba? Your Honor, I'm Attorney Popper. Ako na ang attorney sa Kipasinganan. You are ready, Your Honor? Kamaruga ang akusado. Anong kakurog mo ka? Kung sabot sa gibate, Your Honor, murang kalibangon. Tanto ko bang utot, yahak. Di unsa mo ginamang pagsiguro. Kasi ayun ang logos nimo. Di yun ako malimtan. Ang igibuhat sa pagpahimos sa ugaputli. Paano mo Na baka ebidensya nga si ayun ang nagpahimo sa imong kaputli. Naa kayo. Pwede nimo ipakita. Your Honor, wala naman na mauyang pumunta na. Check, Your Honor. Usa nga object, iro o iring? Tulungan ang pumunta na. Hindi lang kliyente. Suspense. No, suka. Dapat yan mo. This road is under construction. Unsa may order nimo, Your Honor? Kaya ito ipabuking sa Food Panda. Kailangan ko atong eleksyon kawali katong naigaw. So, the question, your answer. Karon, asa man imong ebidensya? Diara, Attorney. Kahibaw ko nga iya gining bread. Gisiyon pa dyan. Pwede nimo isa-isay. Di karon ug unsay nahitabo? Gikan ko nagkuha ang kamungkay. Kaya para mag-utan ko. Kaneron, pakisip yun yung may hana ron. Ayay, igwad, pagit lupot. Pero kalit lang siya nitunga sa kalibunan. Kung iya kong itiunan. Maong wala na akong kasukol kay dako kayo siya upusgan pa jud. Maong iyag yung nakuha akong kaputli. Bakakon ka, dapat ka kuha gitlog. Di na natin na makakala siya. Salbahi siya. Basahan yung baboy. Basahan ang deklarasyon. Sigon sa mga ebidensya nga nakitaan. Ikaw, Ulucardo Macabotes Jr. Naway pagduduha, tulo-tulo, pat-upat, nga may permos, kanginday. Ikaw, gisintinsiyaan nga mapriso. O, usa ka minuto, 5 ka segundo, shot lang to shoot. Diha sa balay, sa baboy. So, order. Here in the front of you and me because of me. Your Honor, ako dahil si Attorney Bugalho. Oh, 4, 3, 2, 1, action! how about 4, 3, 2, 1, action! Attorney. I'm Attorney Pip. Attorney ba yun? 1, 2, 3, action! Murang kalibangon. Ayaw ka ka! Action on action. Your Honor, look. Pwede nimo isa-isay. Dili karon. What's up mga skalawag? Salamat ninyo sa inyong paglantaw kay inyong gihuman among video. Ug salamat sa kayo sa wa mo human og tanaw sa among video. So, karon mga skalawag, mo shoutout ko sa mga supporters.
Shout out sa mga amigo nga si Anseli ug sa akong mga igsoon. Shout out ko ni Idol Tasan nga. Isuporta sa among lod. So shoutout po din ko ni Ate Yuli Arguncillo no o kang Manuel Ramir Aying Yuson. Sa ko ni Charis Din Montesilio. Idol lang niya. Shoutout ko ni Meriguez Yuson o Lizami Alvaro. So daghang kay salamat no mga Eskalawag sa pagsuporta sa mong video. So sa katong wala pa din ka-subscribe, so please be subscribe sa mong YouTube channel guys. Eskalawag Boys. So ayaw po mo kalimot og click sa notification bell para ma-update mo sa mga bagong uploads. So, thank you kayo. So, Warren! Bye-bye!